So ito na mga kabs, lalagay natin yung mga sangkap nito. Sibuyas. Tapos yung bawang. Tapos yung luya. Sisiksik lang natin ganyan mga kabs. Tapos yung tanglad. Ang natin dito. Mukhang masarap ito mga kabs. Tapos yung sili natin, ayan. Yung onion spray. Kung hindi na magkakasya mga kabs. Pero pagpipilitan natin. Mukhang masarap ito mga kabs. Abangan nyo. Ayan. So, lagyan lang natin ng toothpick. Sa bawat sulok. Pwede na yan mga kabs. So tara, isasalang na natin yan. Isasalang ngayon natin sa pressure cooker. So, ganyan yan. Tapos, ilalagay pa natin ito. Ito yung pinaka-masarap sa lahat. Tapos ilalagay na natin itong titik natin. Tapos buusan ng coke. Yan. Tapos takpan na natin. Yun. Tara mga kabs. Sasalang na natin to. Tara mga kabs. Sasalang natin dito ito. Alright. Yan. So update ko kayo maya ka mga kabs. Lagay ko na yung paminta, lagyan pa natin ulit ng coke. Yan. So yun reaction ng ating pinaigang itik. Ay mga kabs, luto na yung ating pinaigang manok. Whoops! Tara. Yun no? Malabo yun. Very yummy. So, meron pa tayong tinola, yan no? Tsaka pansit, caldereta, pinaigang itik. So, yan mga kabs. So, kain na tayo. Let's eat! Yay! Okay.